matagal na oras sa ilalim ng tubig. Pinakamalaking crocodile po dito sa Crocodile Farm, ayan po si Makmak. Nahuli po sa barangay Makaraskas, dito lamang po sa Puerto Princesa City. Sorry kayo, hindi na masyadong. At least, nagano ko lang. Nagtalag. Kaya, to the next destination. Wow, naman. Wait. Mamaya. I'm bored in the house, more than the house. Nagwayat kaya kitak di TikTok nga talagang may mga pangalan sila sa bawat boxes. Sorry naman. Ikakat natin yun. I'm bored in the house. Bakit? Oh, ano ba yung conversations niyo? Bakit ka tumatawag? Bakit allowed sila sa cellphone? Bakit ka tumatawag? Watch. Ay. I'm bored in the Hey, house. huwag ka nang lalabas. Diyan ka lang sa classroom mo. Makaka-istorbo ka lang dun. Sige na, sige na. Huwag ka nang pupuntaan. Babay na. Bye bye na. Hindi ikaw. Ikaw yun ah. Babay na siya. Ising ka na. Inuyat ni Boss Emily sa gabi. Ano? Anong sabi mo? agak lagi baru chatting saya itu ya langsung deh nah. Kira mag-register ko ng SIM. Ayaw niya. Akala ko ba ako na yan? Registered na. Hindi ko pa rin mag-register bago nila i-activate. Why?
I'm bored in the house. Bored in the house. Ay, may ekse pala, may ekse. Bakit may malaki dito? Eh, design niya nga yan. Eh, yan yung ano, yung hinahanap mo. Yung Madagascar? Nawala ba ito Yung tile. Ito kay Baneng. Cute! Ayan yan. Shishinim! Walang kwan, kaya huwag kang ano. Anong walang kwan? So, hindi amethyst yan? Amethyst to. Amethyst to. Amethyst. Pero walang heart. Ano to? Flower? Flower ba to? Bumbok sa dahit. Chinese cabbage? Bumbok dahit. Hindi, Ay, repolyo. Oo, repolyo. Repolyo yan. Cute! Ay, dito mo tinago. Sa loob. Shishinim! Siguro, hindi mo na yan, Malaki! Pabawas isa. 16 na nga yan. Parehas tayo yung 16. Mukha lang siyang malaki kasi yung malalaking ano. Okay na yan. Kaysa yung pinipilit ni Baneng maliit yata yung blue noon. Kaya napigtas. Maliit siya. Nag-ahedan to the wash. Sa left hand daw. Left hand nga, bakit right mong next? Left hand. Thank you.